Morning po mga sir, ma'am. At welcome po sa panibago nating vlog. For today, ang pinipinturahan ko po is ang cylinder head ng aking sasakyan. Kasi po nag-chip off na po yung paint niya. So, kailangan na pong palitan. By the way guys, ang ginagamit ko nga po pala is yung Samurai 2K04 para sa primer niya, first coating. So, hindi ko na po na-videoan yung pag-alis ko kahapon ng paint, pero ginamitan ko siya ng strip sol, pangalis po ng paint. Then, hugas. Then, patuyo, hugas with sabon, alcohol. Then, tuyo uli. So, ngayong umaga, preparation, alcohol uli para sa fingerprint po. Hindi po fingerprint kasi ang ating fingerprint is may langis. So, pag hinawak po natin yan, then in-spray, magkakaano po siya. Magkakapangit po yung kalalabas. For na primer po. Heat resistant, so hintayin na lang po tayo mamaya sa resulta for the second coating po. So, ito na po yung first coating niya, and binibilad ko lang po sa araw para matuyo agad for preparing for second coating. Hello guys. So, second coating ng ating baliktad. 2K04 primer sa ating cylinder cover. Medyo distansya lang po ang bugas sir, mga sirman, para hindi siya mamuo. Ginagawa mo? Naalis ko yung mga overspray, mga balahibo na dumikit. So, kailangan dito meron ka steady hands para hindi mo ma-damage ang primer. Okay. Nice. Okay, nahawakan natin, nawala. So, all goods tayo mga sir, ma'am sir. So, double check. Yan ang oh, okay ka na. All goods. DIY is life. Yeah, DIY is life. And Pag it's walang cheaper. trabaho, mag-DIY ka. And it's cheaper, no? Yeah, cheaper than ever. Kung may problema, wala kayo ba sisisihin kundi ang sarili mo. So, ang hirap pag di mo nagustuhan yung pintura at pinagawa mo, sasama lang ang loob mo. Nawala yung tornilyo. Nawala, like me, nawala yung tornilyo.
Nag-DIY ako, nawala ko yung tornilyo. So, wala ko iba sisisihin kundi sarili ko. Hindi mo na nakita doon. Pero, hindi. Try kong hanapin. Baka nandun lang yung... Pero kung hindi ko mahanap, automatic na. Nandun lang yun. So, hindi pa rin siya tuyo. So, all goods tayo mga sir. Walang masyadong... All goods tayo. Sorry nga po pala, hindi ko na video yung mga ginamit natin, preparation kahapon kasi medyo hapon na rin and naghabol po kasi ko na matanggal ko kahapon kasi medyo madilim na rin and yun, hopefully matapos natin siya by today. Good afternoon guys, ma'am, sir. Eto na po tayo sa pagpinta ng ating 2K07 truck bed black. So, kanina po binilad natin siya sa araw. So ngayon tuyo na po siya. At medyo may alikabok lang. Pero all goods. Ito na po. By the way, paggamit nga po pala ng 2K07 is shake for 2 minutes. So, mga 10 minutes na po siyang sinishake. Okay, mga 10 minutes na po siya sinishake. Tapos po, ang paggamit nito is meron pa po siya extra spray open. So, ito, kailangan natin i-press down. Pag may narinig po kayong click, okay, good na po siya pag malambot. Pero hindi po tayo dyan gagamit. Dito tayo gagamit sa likod. So may nozzle din po siya. Nasal po siya. Try lang po. Ayan po siya. Crumpled. Malayo lang po pag-spray. Ngayon po muna natin yung mga gilid-gilid. Natin lahat ng surface muna. First coating, then patuyo, proceed sa second coating again.
andito na naman po tayo para sa second coating ng ating cylinder head cover. Using Samurai 2K07 paint truck bed. Second coating na po tayo mga sir, naibilad na po natin siya. So, kumapit na po ang Second kanyang and final coating. second and final coating. Tama. Meron po tayong bisita. Meron po tayong bisita. Gusto Uy. magpapintura. Bisita. Oy, magpipintura muna ako. Doon ka muna. Doon ka muna. Bebe. Askari! Kareli ka dito. Ito ka, baby. Okay. Yan po ang sinasabi ko mga ma'am sir, pag masyadong malapit, medyo namumuo yung paint niya. So, hindi po natin kailangan lapitan ng paint kasi kakapal siya. So, ito, medyo maliko na palapit. Yan na po siya mga ma'am sir. At, Askari, dun ka! Baby! Ito na po yung finished product. Ito na po. Scary. Scary. Makulit. Mahilig po kasi itong mga alam eh. Mahilig po kasing makisali sa camera yan eh. Hindi po siya camera siya eh. Patutuyuin na naman po natin siya bago natin siya install mamaya. Nangangagat. So, ito po ang pwede naman po ding ito ipampahid. Ganyan. Uy. Bebe, ang kulit-kulit mo. Doon ka na. Ayan So, na. stay tuned Boom. ma'am sir sa ating finished product. Meron po tayong ano. Doon ka. Ka dito. Nakulog ko patangin. Ito na nga po pala yung finished product ng aking pininturahan kanina na cylinder head cover gamit ang Samurai paint. At anong oras na ba? It's 1:30 PM. So Anong oras mo siya sinimulang ano? sinimulan ko siya around 8. So from 8, binilad ko na sa araw. Pagkatapos ng primer, bilad araw. Second Primer uli, bilad araw. First coat ng black, bilad araw. Ito, second coat. So, naluto na po siya sa araw. Nangitim na. Okay, sa finished product. So, now, kasi po bago ko po siya pininturahan is tinakpan ko yung mga butas niya. So, para hindi siya pasukin. So, tinaypan ko lang po siya. At ito na po siya. Binabakbak ko na po. Dahan-dahanin lang po natin at medyo madikit ang tape. Ayan na po siya. Ayan na po siya mga ma'am sir. So, may naiiwan. May naiiwan. So, dahan-dahanin po natin at baka matuklap. Right. So, one down. Medyo maganda po ang pagkakatip natin. Right. Boom! Ayan po. Dahan-dahan lang po natin siyang bubuksan. Parang regalo lang po sa Pasko at sa birthday nyo. Ayan na po siya mga sir, ma'am sir. Ayan po ang mga dapat takpan po. Ayan na po siya.
At hindi lang po pala yan ang ating pininturahan. Meron pa pala rito. Almost. Yan, kinuberan ko po siya ng karton para hindi siya pumasok sa loob ng paint. Brackets. Hardwares po ng ating engine na inalis para magbukang bago. Ito na po ang mga finished product ng ating mga pininturahan. Yan po. At itatry po natin siya ikabit by today kasi one day na po nakabukas ang ating engine. So baka pasukin na ng dumi yung ating makina. Ay! Ayan. Ayan po siya. Ayan at yung iba pang hardwares. Ito po hindi po natin pininturahan, so plastic kasi. So it's okay, black naman siya. And mga washer. May mga washer po tayong dapat palitan, so nakabili na po rin ako dahil worn out na po yung surface nung iba nating washer na may rubber. So parang apat lang. Tama, apat lang pala yung bago nating kinabit. So ayan na po siya lahat. Ito na po ang finished product ng aking pininturahang cylinder head cover ng aking sasakyan. So as you can see guys, hindi ko na po binidyoan kasi ang init po ngayon na sobrang tirik po ang araw dito. So nagmukha na po siyang makina. Konting linis pa po. Wait, diesel ang pinanlinis ko.